bagahe. Check-in pa namin yung mga baggage. Hey, I'm cutting you. Check tayo. 8:57. Make sure no laptop, no iPhone. Yeah. When you go to the gate, I'll be there. Oh, thank you. Like, Direct nila sa Bur. No rice. Kain. Gusto natin. Time check. 11 Saturday, March 20. Hi! Busy. Naiiwan yung mga pillow kaya binalikan namin. Pero hindi na sila magpapasok. Si Angel na. So, oras na ay 7:30. Ang dating ay 10. 10, di ba? Was 1 hour na lang. Okay, Manila na. 9:30 in the morning. Yan. Thank you. Thank you. Ito ba yung sa atin, Roy? Yung pera nyo. Dito na kami sa Pilipinas. Time check. 10 a.m. So, nag-CR muna bago kami dala ng invitation. Okay, finally, safe kami. Nakarating dito sa Pinas. Sibor. Ay, Kailangan nyo ba daw? kaya na magantay lang tayo ng ating bagahe. Yung binigay sa atin yung malaki. Ayan. Wala pa yung dalawa.
Wala pa si Ace saka si Aliona. After a week pa sila. Kulang pa yun. Okay na boss. Sama po ako tayo, sir. May one pa po. Okay lang. Okay lang, kaya namin. Dalawa. Ayan, dyan ang anak ko. Okay lang. Kain. Kaya may kapsat. Kaya. Palaspas. Sama din sa Mindoro. Ay, Kaya nandito na tayo sa area office ni Bayaw. So, drain up na namin yung mga boxes para bukas. Yung marami kasing boxes yun eh. Para sa La Union tsaka sa Mindoro. So ngayon, nasa hotel na yung mga bata. At si Aliona tsaka si Ace, hindi sila makakasama ng Japan. So kasi may clinical sila. So anyways, ano tayo? Nainit. So andito yung mga boxes. Hindi, binababa na namin. So may naantay lang kami ni Bayaw. Tapos balik at punta na kami sa hotel for a day. Tapos mag-fly na kami ng Japan bukas. Pero syempre kakain. Hindi ko alam kung anong plano. So yun. Walang masyadong tao kasi si ano pala dito ngayon. Holy Week. Kaya medyo maluwag ang daan. So, ang tawag dito? Palaspas pa ang tawag doon? Ano ngayon? So, linggo ngayon dito sa Pinas. So, yun lang. At tayo didiretso na tayo kung saan tayo titira for a day. Bago tayo mag-fly papuntang Japan. Tomorrow. Ricardo, ayan. Yung mga jeep pa. Meron pa rin mga jeep. Ito, ayan o. Tanduay. Fire station. Ayos ba? Quiapo. Tanduay Fire Station. Kaya dito na tayo. Titirahan natin for a day. Bago tayo magbiyahe sa Japan. May wind kami. Baba muna kami. At kakain muna kami. Dito ko sa trip ba? Yan, trip. Trip. Shuttle kami. Yeah, go.
I said, make it. Busog na ako. Okay, ako yung matutulog na. Maligo na ako. Kalito pagod. Ako'y nag-sleep na. Time check. Alas 3, mag-alas 4 pala. Mahapon. Dito sa Pinas. 3:29 p.m. Ako na antok na. Babush, babush, babush. Good night. Welcome home, Pilipinas. See you tomorrow, Japan. Japan tayo bukas. Japan tayo bukas. See you, Japan. Good morning. Good morning, El Nido. Punta kami sa baba. Lakad-lakad lang sa dagat. At mamimili ng short. Pinakabukas na kaya ng dyan. So, yan eh. Ganito sa umaga sa ito. Tapat ng aming saan next day. Yung dagat, di ba? Naglilinis sila umaga. Ayan, ito sa umaga dito sa El Nido. Lahat ay puyat. Tulog. Dahil sa dagat. Dito sa umaga. Dito sa hello doon. Tingnan natin kung i-charge pa tayo sa hot water and lemon. So, dito tayo sa kape at tin. Harap na dito sa baba. Choco. Watermelon ginger. May ginger, no? Ginger. May hot water with lemon. Okay. Thank you.
sila? Ako sa uniform ko sa likod ko. Sila din kasama natin bukas. Ako nga na kuya naman. Wala kuya naman lang sa kuya natin. Kano? So, eto yung din natin. Watermelon ginger. Watermelon ginger crush. 180. Tsaka hot chocolate red. So, total of 302. Yan yung drinks natin. Hindi na tayo charge yan sa hot water. Para wala ka ng idea. Ito yung mga sakyan dito sa El Nido. May tricycle sa umaga to. Pulis. Uy, may aso. Morning. Mga pulis. Medyo mainit pa rin. Siguro 11 a.m. na. Bagos. Ay, sige sir, nakpan. Yung dagat. Niya, tama na yan. Yan naman yung nakasimangot. Yan ang gagawin natin pag-uwi natin. Healthy life, no? Ano to? 01 po, exclamation. Ang galit. Wow, angel. What is this? Oh yeah. Beef tapa. Tapa pa kayo? Wow. Ay! Uy! Ay! Uy! Saan ulog? Alin? Okay, bill namin yun. 2.6. So, yung kinain namin kanina. Ang aming mag-lunch.
Get gel, oh. Gel. Tanong natin. Tanong natin. Room. Hotel. Inquire lang tayo. Ay, dito ba yung hotel? Na? Sa Magkano? Paano nag-inquire? Tama ba yung pasukan? Tanong mo ng mga mali yun. Random. Ano sara mo? Bakit ka mo yan? Putang zipline. Yeah, we're already halfway. Right? That was easy, right? Come on. I'm straight. 300 per person? Oh, yeah. For motorcycle is so dangerous. I know. He was telling me, he was like 350 or 300. 300. Kaya ba? Just take your time. So there's extra. See, they're going backwards too. They're copying us. Hirapan din siya, oh. Angkas! Angkas! Oo. Kaya, kago din yun yan, ah. Okay, they're good. No more red orange here. Go backwards. Hirapan patatras ka. Mas hindi ka mahirapan pagkataas. On your ankles? Yeah. Oh, I thought that we gotta go to the beach first. Oh, so straight to Where's the beach? it's the bottom? Yeah, and we could like go see? here. So this is where we're going to mine to. Yung zipline. Mark. This,
Sitting down. No. Kaya, anong plano? Dito po lang sa kanila. Sakay po yata kanila. Ha? Kami nung pagsakay yung sublikat yan. Ano? So, wala naman naman. Tapos kakain kami doon. At ako na parang Ah, mag-sunset bago paglabas. oh, yeah. Okay. Doon mga sunset? Oh, yan na po, yan na po. Mamaya, no? Yan na po. Di ba 5:30 pa yun? 6 pa po. Ay, 6 0. Iisa yung babagsak ng lahat. Oh, yan na po. Yan na po ang bagsak nito. Kung tuwi ka naman, babalik ka rin ulit. Hindi, okay lang ito, no? Boss. Pag hindi po nagkasya po, okay po. Pero pag hindi, Tanggalin. pero kasya po. Ay, mali ito ulo ko eh. Apo. Ayos. Salamat. Ready na. Oh, Mac. Okay na? Opo. Oh, ano niya? Yan na? Oh! Ready. Press mo pa mo niya. 1, 2, and... Okay lang. Yeah. What's up, meron? Wow! Thank you! Salamat, ha? Oh, dito sa mga bato-bato. Nice. Galing yun. Doggy, come here. Doggy, doggy. Doggy, doggy. No. They're gonna go make love. Look how many babies. Doggy. Ah! Ah! Ano yung tubig mo? Hey, come here. They're training. Your mom knows how to live in the water.
No, Logi. Makdo na lang sa Makdo. Okay, kain muna tayo sa McDo. Bago umuwi. Anong oras na nito? 7-Eleven? 7-Eleven ng gabi. Sa Palawan. Kain ng McDo. Ano yan, weekend. Iba city, iba city. Yun, amo to dugo niyo. Brad. Brother. Okay na kain. Okay. May laundry. Much money you got? Oh, 10,000. Thank you. Hey, Mom! Press, press. Break ko, kung naman. Try natin i-break yung aking ayas na 350. Okay, Tim. Ito ka. Break.
Ito pa sa loob yan. Tayo sa Puerto Princesa. Air Asia going to Manila. And we are pleased to inform you that Ling and the rest of the crew members, we would like to say thank you for Nag-grab na kami. One more. Let's go. Okay lang. Pauwi na si Utol. Ingat. Text mo niya di ka. Ingat. Yeah, regards. Okay. Dito kami sa hotel. Lilipat na kami ng room para may bed si, yung prinsesa, si Angel. Kasi ako ay may ubo. Nakakaya kay Angel, mahawaan siya ng ubo. Time check, 10:41. Pasyal-pasyal muna tayo. Hindi ko alam kung saan. Let's go. So, 3 ilan yun na. Diyan na siya. 4. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. 9 lahat. Okay, hindi na kami sa bagong room. Then, connecting. Oh, it's over. Is it ours too? Yeah. It's That's over. too bad. Ah, it's too bad. You're so lucky. Wow, I have two beds. Oh, I together. Huh? I thought you were gonna switch.
I like this one. We have the other one. May two-bed ka. Ah, Yeah, mom got 2 rooms. 2 rooms just for you. Bakit two-bed si Angel? Ha? 2 bed. Sila dito Manoy. Ayaw nga Oh, no? Tita Maroy's coming? Yeah. Yes. Yay! Always see Dad. Punta muna kami ng Newport Mall. Okay, so... Kaya nagsawa? Mark. Nice. Hello. Yeah, night. Ganda ng sakyan niya, no? Avanza. Maga, ano na, alas 4 ng umaga. So, naka-ready na ako. Kaya, dalawa lang. Ang gadget at isang bag. Sa isang jacket. You ready, Dean? Ayos. Very good. Ready? Basta kami. Dalawang 50 pa. 50 na natin tapos 50. Okay. Papabok si Manoy ah. Starlight, yun. Pakuntang ano. Oriental Mindoro. Ito yung antayan natin. Ayos ka lang din? 5:37. So, Ano mo yan, Puerto Bro? court. Welcome to Rojas. Lakad kami doon, inatid na kami ni Kuya Aba. Hindi na namin dinala yung sakyan doon ang sakayan. Let's go! Papasok na tayo sa Starlight Reliance. So, check lang.
Okay, Starlight. Port. Papuntang Boracay. Let's go, let's go. Natin sombrero. Baka lumipad. Yan. Huhuhu. Huhuhu. Okay. Taas na. Okay, sir. Lakas. Ilang oras? Reyna Sentenciada. Ooh. Nakaidlip ako. Time check. It's 8:38. Tayo sa kabila. Okay. Malay ko. Live ko. Okay. Pero second floor. Pag nagpa-parking. Laki lang. Yan, makikita natin yung unahin namin ay alas 6, time check is 10:40. Ayan, parang sa Ilocos. Yun. Ito na yata. Ay, natin sa Boracay. This dollar is 1,060 pesos. 1, 2, 3, 4. So, yung dalawang bata, tsaka tatlong bata. 530. Tatlong adult is 1,000 ticket. Then yung mga presyo. Okay. Safe trip. Okay na yan. Let's. Safe. Safe tayo, safe. Thank you, Lord. Okay, let's go. You okay? Hey,
kasing pili. Hey, what's up, buddy? Hey, what's up? Hello, hello from California. Yeah, Canada. Canada, from Toronto, Canada. Galing silang Japan. Nakauring ko yan. Yung signal natin mahirap eh, no? Dito. Ewan ko lang ngayon. Yung mga download ko, ilan. Wala kayo, natin kinalaman. Wala akong kinalaman. Tapos yung regular, $50 pesos. Malaki ang difference. Kaya may iwan ka. Listen. 15 minutes lang. Ano ka lang ngayon? Sige, boss. Dito, may video tayo. Yeah, ulit. Dito sa Tagalog yun. Mamaya ulit. Tapos, part 1. Bye. Sir, number nila. May po yung makikasal ko. Okay. Couple po kayo ko. Nakakabay pa kanila. Ano man siya? Ilan na 6.5 sir. 1500 GNC. Ano po sir yung Ha? Ha? Yeah. Eh, ito na kami. Saan ang punta natin? Boyang? 1500 GNC. Oh, okay. Sana malakas ang buhay mo. Donya. Palawan. Simat Gid. Ano sabi? Okay. Ha? May text mo niya. Uy, aso. Ito ng service po namin. Special to. Gawa ng Pilipino. Diba? May ganyan na. Kaya niya. Ayan, yan. Hindi niya ganyan experience to. Ako, ngayon lang. Tanda na. Buti may remembrance tayo, di ba? Ang tanda nyo. Kaya nandito na kami sa aming sa aming tuluyan for like 3 days. Siya full eh. Ang spot. Check it. Tuluan yata. 3 o'clock. Time check. 12. Medyo maaga pa. So, secretary kasi nami isang or either or ba yan? Ano po ma? Mali lang po yan pagkalagay nila ma. Or yan? Tapos na po ma. And po yan siya. So, vinegar is baked in this chicken? Yes po. Tapos po with the baked potatoes and salad. Okay. So, ito na daw. Isa na. Tapos, so, masarap po yan siya, ma'am. Po siya kasama po yung Ay, halo sa soup? with the shrimp. Masarap po yung Nandun dyan sa ano? Sa soup?
Para minix po nila with sage. Parang Spanish siya eh. Some fresh chicken. Tapos isang mango juice, ang mango shake. Kasi yung sa'yo hapon, yung mix up to 3 foods. Yung sa'yo hapon, Bound sa 2C. Ano po yung ano po, immune booster pa sugar at saka chicken. Wala po madam sa sige yung mix. At ano pong gusto niyo mix? Ano gusto niyo po? Patana, banana at pineapple. Mango, banana, pineapple. Sige. Kasi gusto namin. Can you order out? Yeah. Yes. So, this one. To start or together with this group. Isa lang po signature. Okay. Sige po. I-repeat yung order. That's all mine. Calamansi to start. Kakapusok. That's my beer. Fresh lemonade po ba, ma'am? Okay po. And the mango juice and the milkshake po with the mango, banana, and pineapple. Okay na po. And for Ma'am Angel, the immune solution and the chicken stock. That's right. Gusto niyo mag-advance na? Wala po, madam. Pero kung gusto niyo po i-change yung baked potatoes and green salad and potatoes, wala na po siyang salad and baked potatoes. Additional po. Dalawa. Angel, was thinking ba? Good. Let's get this one. Kasi masalita. It's fine. So, aking Ayaw daw, hindi daw pwede. Hindi daw pwede. may charge yun, di ba? Magkano? Is that a charge? You bring something. So, ano gusto mo, Angel? Massage ang foot massage. Pinaka-best. Body Cheers. Cheers. Relax muna. career downstairs. I know. Are you guys your bed party? Huh? Cheers. Cheers. Kaya naubot na ubo ako lalo. Esa. Ha? Ulit ka. Kasi yung beer ko yan eh. I'm drunk. I'm drunk. I just like drink I'm Your drunk. brother. Loco. I'm drunk. Drunk with happiness. Water. One day. What do you One crazy person. Good.
Yan ang kinontak natin. Di ba? Last night, dito sa El Nido. Cheers. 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 Meeting sa akin yung dyan na sarap. Huh? Meeting sa akin. Alin? Hindi siya masyado. I like the first one. I think for me, it would like to a and people as I think this is the one today. We just watch. It's not really activity. It's just more like. So that's what I'm saying for me. I rather go like first. I'm gonna recommend. I'm just gonna say just go for A and England for. I apologize for that, obviously. Okay. Would you like that soup? Meron ba kayong mga, Lentil soup, sir. anong, parang Indian siya, di ba? Ano siya, sir? Lentils. Beans yan. Lentils and yung extra virgin. Wala na. Any noodles? Wala po, sir. Huwag nila. Oo. Pasta ka na lang. Tapos, pasta po. Mabigat sa dyan yan. Huwag ka na kumain. Huwag nila. Just give him a. Wait, ka na lang. Mamaya na. Sige, sila. Ha? It's okay. Ayaw mo niya yung makasumalang ito. Malamig eh. It's not that. Oh, because it's drinking. That's the bacon, it's less drinking. But the ginger tea na lang. Ginger tea na lang. So, Tapos mamaya ka, mas mga panibari. because I'm gaining my strength. See that? I'm removing all the demons. Demons. Lemons. Climb. Removing all My the basher. lemons in your Cheers. body. Cheers. Cheers. Cheers, Angel. One more, Angel. Cheers, Angel. Yeah. Lemons. Cheers. Must be lemons there. So good. Oh. Anong in-order nyo? Chicken. So, Chicken? nagano na kayo? For what? What? Nagpakain ng massage. No, that's closer.
No. Wala po. Dapat may ginawa. May class. Madalas na. Yung mag-draw. What is that, baby girl? Oh, nice. Apple, celery, and Ayan. What is that, baby girl? Medyo lang na yan. What kind? apple, celery. And dalilan sa mga yan. Huh? Ayaw mo tayo. You can touch your butt. Kaya pagod din sa ano po? It's gonna be cold. Is there any ads? She said it's so bad. Wow, kalma. Oh, Yes. she Oh, good. Good, good. Where's your appointment? For yourself. Cheers. Good. Oh, beautiful. Ayos na yung view namin. Serena. Massage ba? Yung massage. Female ka. Female. Babae. Sa matigas yung lalaki. Saka gusto ko like. Mamaya ako sabihin. I think most good is the first is the Siguro din mo kasi sa lalaki. Ano po bang gusto niyo sabihin? Puro babae na lang. Ganun nila. Pero tanongin mo ta. Babae. Weird. Mas prepare namin yung mag-massage na babae. Yung lalaki medyo No? hindi ka kasi You're dead. daw. Lalaki? You should say this out loud. No. Maya, wala ka. Twice? Wala ka. Like what? Wow. Pag-experiment ako ng ganyan, pagka-uwi, natakot lang. I-compare salary. Okay lang. Si
This? Sige, sa laki na. Buti ka dyan magpulis, hindi ka katabi dito. What do you mean? You could say that it's such a house that I think you should drink this. Wala. Kasi, strip still. may ano yan. Hindi, sabi pa nga niya, yung kanya fake na pag-examination. Tapos sabi ko, yung right na, gusto ko nito na lang. Mali yung ginawa. Sabi niya mali yung ginawa mo. Ano? Ginawa mo. Sabi niya. Hindi ako isip. May ano ba? May zero kasi. Yeah, wait, isa. Ha? So at the end of the year, they're really sure that you would just No. just like change it. You don't care. Just right away. What if some companies they're really strict? There's like ways of food. Yeah, the space. It's Yeah, your but space. us, we don't care. We just like put it. But that was for your job. So
And when you get orders, we need to be Yeah. When my restaurant, they are like, she ordered first. Dalawa. Ang iba lang ito. Ano siya na? One, Ano po yung price? two, tinatap. One, seven. And then the rest, 30. Ha? 200. Balik ko there's Oh, paper actually. yeah. Because I had like this on the Oh, okay. Ang ganda lang ay beef at saka chili. Kaya ito lang sa atin. Pero perfect. Wait, okay. ha? okay pa tayo. Okay. Yung rice po. I want the price. Ba't ano walang? Mag... Good job. Which one? Chicken. What? Sorry, sarap ang ano. It's nice, masarap. Abiyahan. Ah, yeah, oh, sige. Yeah. Dami na yung one ko. Ito, may print. Ayaw ko mag- Gusto ko gumawa. Beer. Better with comments. Yan yung nature. Ay, ito na ba? Sarap na may- Pero tinakong powder. Galing pala siya. Dad, do you get money now? Yan. Thank you. Really? What did you have to do to get money on YouTube? Need to apply for AdSense. Are you getting money for the views or Views the and ads ads. they come? Both. Oh, do they ask you or do you just put it in there? You can have just a settings that you can put sponsorship from it's an ad something that pops up when they watch. Uh-huh. So it's gonna be like either in the start or on the start of the video, middle, or at the end. Uh-huh. Enjoy. I love it.
love it. I don't know, straight up. Parang Mediterranean. Yeah, that is what it's good. So, anong araw ba sa California? Pumasok na siya. Today, the layover. Yeah. So when we were either Sunday, it's good to be Sundays. So, kung kailan na kung may wala. I didn't know. Cool. Kulit na kulit ni mga Fish. Fish? Yeah. Kaya ililipat ko to Angel yung sobrang tubig. Oh, I like it. Smart. So, may ulo ng ano? Sige, iwan niyo lang yung ulo. Ulo ng ano? Lips. Yeah, yeah. So good. You guys should. See. Oh, chicken? Yeah. Lalo baka may mga isa ba? But, Can't believe. pero ang Well, no. So good.
Finish it. Ayan na lang, sir. Ang dami. Hindi, ito gusto ko. Sayang yung lasa eh. Salamat. You can put it in your water. Ay, mo. Take off the rice. Oh, yun yan. Kunin mo. Kunin mo na. Kunin niya na. Salad. Sarili. Sige na. This is the chicken. Chicken. Squid. Squid, baby. Baby octopus. Mm. Good. Parang dito rin isang bagyo. Ano na yan? Malaki. Gamit party nila dyan. It's more people. Pwede ko tatakas. You know, a lot of fun. I was supporting me the whole time. You had to do it. And like, the last no, I only like how I could do it like during but I was holding it in for the last 10 minutes. I can't do that anymore. Let me go, please. Stop that, I'm very dark. Really? I don't know that you're bad. Didn't we eat a bunch? There. Oh, yeah,
like that. It's like your. That's a really big. Yeah. I don't like it. So sour ba? Nandito? Galing sa kain na yun, sir. When? Hindi ko kilawin. Binigyan ko yun. Bago ko rin yun. Wow. Maybe that's why you're a closer. Like that. Even though it's inside. It's no, oh, I have that seafood. Seafood platter. I have this so called chicken. And the seafood. Paano yan? Busog tayo. Oh gosh, you're like full. I'm not gonna sleep. I'm like so full in my. Wake up, man. We're done. Ano bang oras? Yun eh. Yeah, you're so full. Even, do you like that? Yeah, it's like, oh my, what's it like? It's yogurt. Oh, yeah. No, I did that too. It was good. I liked it. Hey, eat it. Well, originally what I bought was no, it's the white one. I'm not love. Yeah, just next up the bottle one of that and just one that's the thing. I'm gonna order more of that, like chicken. The proper spice. Dapat 7 o'clock ready na. Order na tayo sa mga. Tapos dapat sakay na ng 7 o'clock. 7 o'clock, i-take off na lang. I don't want to eat that. That's an order. Have you noticed? I haven't. But this is the other day. Yeah, you only get one. Today, we ate. And then you just leave it for a sec. They didn't eat the noodles. There's something like that. And then it's always that. And they're both like, I don't want to eat it. It's scary. I'll try the coffee. Yeah, just drink, just have more coffee and the fruit then. Wow. And then pancake. Give us. Yeah, don't get. I should do that. They said the biggest one for their puppet. No, you eat like plastic and
Dapat pancake na yun. If you're eating like that. Dad, what is that, lab? No, dude. I think it's lab. Pero iba na. Mukha lang yun. Tawad lang. Opa? Ang Japanese? Ay, Korean? Walang oras pa mo sa chat. Dito rin? Bukan sa muna. Bakit? Kila Jeep State Art ko rin. Ano sabi? 1,000 yes. Opa? Oh, legal? Oh, we had it, yeah. What is that? You see the wave? Can you try it? Did you video it? Oh, dude, I can barely see it. She's gonna go for it. Hindi naman ang paglalagay. Ayan. Ito, linggo yan. Linggo yan. Lapit mo mag-open yung business niya. Planin niya.
Unlimited chicken, unlimited rice. First, Pero 5 p.m. bago yun, unlimited chicken. Bakit may ano ba? May Ka-out ni Brian, sakto director nito. paano siya pag-ano si workshop? Okay, hapon naman. Ang panggabi. Sabi na-prepare niya na yun. Oo, marination. Sino kasama niyo? Social. So, habang wala pa doon si Brian, siya pa. Siyempre may hindi siya doon sa bahay. Dapat may spell ko bawat isa. Hindi Hindi, pwede. pero pag ating sa lahat. Super the... Diba ba? Ito lang. Gusto mo mag-iusap ng ice cream? Say bye-bye to my All that, sige po. Akin na lagyan ng pangko ka na. Ayaw ano, sa bahay? Oh, di ba? Bahay. Ikaw dito na. Kami. Ayaw mo rin ako. Hindi ko siya makapagsabi tayo. Hindi ko. Ay. Sa talk show. Good morning, Dosa. Last night. Last night na natin yun. Last dinner ng ating nakakapagod na ito tayo. Lemon and ginger. Pagod mo. Yeah. Good morning na pala dyan. Tapos massage. Pwede na ba? Yeah. Pwede, di naman pwede. Ano ka po, Des? Hindi, daling ko ito. Magkano ka? Daling ko itong tea. Wala na. Tara, pamassage tayo. Bye, pamassage tayo. Yun na lang. Bago pa Painit yan. na lang. Madaling araw pa yun, nakatay na. Sinabi mo. Ay, matanggal natin. Ito, mapait to. Ayun po to? Mapait yan. Bagay. Sobrang excited ano. Sumakit ang dami. Pagkatawin na. Subong ako ng crab. Ng crab. Tinakot ako ni ano Iwing kahapon.
Sarap. Dim-dim. Oh, nag-diet ka ngayon ah. Ay, ganon? Tap, hindi ka kumakain ba? Hindi ka kumakain ng isda? Ba, ayos ah. Sige, sige ano, magluto ka araw-araw ng ganito. Bakit hindi ka kumakain ng isda? Oo. Hindi mas niyo ah. Sabi. Sarap nga eh. Yan, dapat kinakain mo bim-bim, tsaka gulay. Dami tayong gulay ngayon, talbos kamote. Okra. Papaya. Mm. Meron pang ulam si Manoy, isda. Yun o, parang masarap yun namin sa loob. Nain ko lang. Wala nang laman yan. Meron pa. Pag ganyan ang L4, hindi mo makain sa amin. Anong dyan ba sila? Ay, umalis na? Ha? Sino? Manoy? Nalibo. Oo. Oo. Kaya na to. Wala pa tayong pang... Kaya ka naman yung plato ninyo. Ingin. Wala. Pinag-wait lang. Yeah. Patugaw mo na ni Ate Wing mula dyan, kinati ko yung muna. Mga kapisto ang laki. Weng, nandun yung pesto mo. Kaya tayo muna. Pero may mga pulutan nun, tsaka nagamit ko. Please. Wala, hindi. Yung isda. Tsaka yan. Hindi mo sa inyo niya. Hindi, ano yung isda? Sarap ng isda. May ibang ko lang. Sumaling kami niya raman na niya, maliw mo niya ata tayo. So yung paklok, yung pa... Paluto ba? Madi. Mabigyan mo ako. Amukot ako din mo ha? Abagay. Mga saksaran doon. Mga saksaran. Mga charger, oo. Sino sumundo sa kanya? Jimbo? Kaya ba, dito na tayo. Ito may isda, sarap. Naman tayo bim-bim. Para may panguli tayo. Naubos ang pera natin. Kumain ka na ba? Hindi ka talaga nagkanin? Oo. Sabi ka rin ng Shirley. Parang mga malalaki.
Maguyok ka. Ito yung tingin ng mga. Hindi kasi lang. Tapos yung ulo. Yan. Ako ang tinidor namin yan. Ay, nagnimas yan. Tip. Oh, niya. Dami oh. Bigyan mo nga. Akin yung ulo. Kaya bigyan mo. Oh, grabe no? Yan. Say hi. Fiesta, fiesta. Yan, perya. Bye-bye. Ayan, perya. Si Kuya ba? May tataya tayo.
Hey! Ulan! Yung river. 6 a.m. Si Donya, dito pa. Hindi pa nakaliga. Yun. Tumakbo. Ayan. Gising na ako ng 5 kanina. 5 a.m. Area boys. Natulog pa. Mamaya, ano din yan, titila din yan yung ano, yung apoy, yung ulan. Medyo makulimlim ang gabi. Oh. Pero okay lang yan. Punta kami ng Calapan. Basta na may mahuling isda. Fresh na isda. So, ito. Almusal muna tayo. Almusal. Tulog pa yung mga tao. Maganda, libreng property. Pwede. Bebenta yun. Millionaire siguro yun. Sarap maglakad-lakad sa dagat pag ganito. Maaga. Exercise. Okay. Tara na, naka 2 minutes na tayo. Let's go. At kain na. Almusal na tayo. Yan o. Dad. Yan o. Dito na. Sabi ko kayo. Silip na sa camera. 1, 2. Apa. Nakikita pa si Ana? Yan na. Yung smatter na yun o. 1, 2. Siguro 3 kayo niya. Pag-ito na lang. Kayo pa patakalan. Tapos ito mag-isa. Sala ko. Mahulog ka yan.
Ato. Yeah. Gino mo na lang, i-video mo na lang. Hawakan mo. Video.
ma'am. Naghihintay sila doon. Okay lang yun. Pagkatapos mo kami pakainin, pinalakad mo kami. Nagugutom na kami. Gutom. Back off. Exit this way. Pagod maglakad. Wala rin yung kinain mo. Sana. Okay ka tayo, ma'am. Hindi na tayo magkakot dahil malakas yung ating kulit. Yung area doon. Green check. 3. Lahat ay pagod na. Napukaw to pansit niya. Bimbim. Bimbim. Napukaw yung pansit. Da. Okay, balik na kami. Oo, may CR doon. Thank you. Pero dalawa lang, iwanan niyo sa iba. Hindi, yung huhugasan na. Ay, hindi, joke lang. Kasi iwanan niyo si Tuti. Iba ko natin. Barko. Wala pa. Yung barko namin. Bilog pala.
Hanap juga, alam niyo, GoPro nga ba si Barbado GX? Iba si Tandi ko na. Nakakawa lang. Kan, JBs mo nga ba, GoPro? Yan. May ano ka din doon? May cup. Tapos makabili ka agad ng Itlog ng kambing. Hanap ka. Wala na ba yung jelly dito? Ito lang. Ilagay ko lang mga espresso doon. O, alin? Yung yellow pag nalagay ko. Kasi lagay mo na siguro yan. O, gano'n. Ano? Makabago mag-isa. Ano? Binigyan natin. Hindi ako pwede. Okay lang. Pero sa ba yung mga Ano ba? ano? Dami ah. Ang dami yung kambing pa ako. Ang pakutak na kanin. Itlog oh. Ah, Nakain ka kambing ako lang. itlog kambing. Tinapon ko lang. Hmm? Di mo nagkatayroid. Ha? Nagkatayroid tinapon. Very, very. Ha? Hindi, waterproof. Kambing. Sige.
Itlog, kambing, gano'n. Kukul-kul. Yan. Wow, sarap naman yan. Ayaw ba tayo mo pa? Ayaw nga, di ko lang ano ka. Ayaw pala ng sili. Ayaw ko ng kambing. Walang nag-play. Sayang yung tatlo. Ano ba yung totoo? Ano na tayo bumili?
Order na sila. They will walk along the beach and you guys will Parang nasa ano ka. Parang ano, parang style noise. Human drone. Tinuwi yung ano ko, hindi yung drone. Budget. Tinuwi yung drone. Ayun na, hindi ba? Hindi mo ba yung drone? Banana pancake. Wala na tangke. Can I get this? Sarap din sa pakulo pa lang. Wala silang gulay. Anong gulay? Anong may mga gulay kayo? Ano po? Anything candy? Anong sabi? Oriented sa atin sa pagkakasama. Minsan yung mga level pinakbe, capsule, wala. Ano ma'am? Hot salad po. Ano yan? Like this one po. Like, populated. Oh, wala mo. O gusto mo yung ano, yung fish nila? Yung catch of the day namin, sir. Gusto mo ito, o gusto mo itong ano, Gacho gulay? Yes, po. Gulay? meron pa yung ano, yung sa paleg. Meron pa isa yung tapa. Yung tapsilo. Like, yung pinapay ko na lang. Or gusto nyo mag-add ng pasta mo? Ay, hindi. Hindi na siguro like take out. Right po. Meron pa siya pink tapa. Opo, meron. Tapa pa kayo.
Imagine. Ha? Parang busit. Tingnan mo lang ba? Paano mo ba niya? Kinakain ko nga na ako kaya yung jumping salad sa kanya para kasi oo, dito na tupad. Ano ba? Yeah.
Dapat dalawa lang na dapat sabi ko pa dalawa lang per person. Yung natira naman lang sa kanya, kinain pa rin namin. Nine tayo, di ba? Magkano? 414 dollars times 50. Magkano? Sige ka magkano?
I'm still working too. I can make money here while I can stay here. But then go like once a year. You do your business. Yeah. So you also do like don't go like what's the Tukada kami dati. Ha? Wala kami naman ito. Nalik niya na. Dadyan. Nalik niya niya. Tukada. Silang umusunod ng Nina. Nung may one day kami nabibig. Kasi may jacuzzi sa akin sa room mo rin. Sa room namin nun. Sa Okada. Those are for the gamblers. Yung big mismo nila hindi ko napuntahan. Puntahan tayo. Ayaw, Ha? Iya di ba maiyak? So, kuha. Meron pa natin. Siguro nung ko dyan. Kasi gabel ko din ito. Ang mabuhang na lang natin yung delikado dyan. Delikado mo. Ito naman. Nailang ko? Nagam. Oo. Yan nga ako. Mabalik ka pa talaga rin yung bigay. Kasi di ba may alam? O, bati-bati lang yun. O, bati-bati lang yan. Pag-diretsyon. Hindi sila tumangko dyan. Manong ito yung deposit nila. Namagam po. Nangabang ko. Kasi ito lang, mati mo na-gigas ko pa, delikado eh. Hindi na ano din yung problema din.
Aso. Browning. Imis na ano ni May. Video call kami. Video call. Saan yung bahay niyo? Alam ko na video call. Ako, ito pa rin nakatagal ba na yun? Ang mansong mo. Ate, ano Itong bill natin. Yung 200 pesos. Ang bill namin ay 2.6 sa kinain na. Ang bill namin.
Good morning, good morning, good morning. Ready na kami. Nakaligo na ako. Okay. Time check. It's 6:09 April 4, Tuesday. Punta kami ng 6:09 Tuesday. Punta kami ng Palapan. Yung bahay ni Tita Shell. Yung kapatid nilang panganay doon. So, medyo umulan ang panahon ngayon. Kaya, pero okay lang. Mamaya titila rin yan eh. Let's go, let's go. Ay, ilaw dito. Alright. Ready na ako. Let's go. Pana tayong kalapa. Hey, Panoy. Lahat dito, Pinart. May kupay dito. Itong school, pupunta sila ng school. Yan. Grado. Good morning. Elementary school. Saan? Yeah, yan. Nakalagay pa. Ito pa no, Masagasi Elementary School. Yan, no? Diyan kami nag-aral. Lapit lang pala. Yan, nalaala kami. Nag-aral kami Ayan. dyan. Masagasi. Sixth grade. Yung bahay nila kita ay rin ang kabila. Kali pa. Hindi ako ng mangga eh. Ano ko lang kaya dito? Ano siya man? Hey! Dito na kami sa Bansod. Ito may laboratory. Oriental Minor. Katabi po na Pilar di Sari-Sari Store. Yan. Yun. Bibingka. Bibingka, ma'am. Bibingka. Kali sa? 15 po. May bariya pa. Maubos mo. Apat lang. Hi. Gano'ng kaliit na yun? Ito po, ma'am, 100. Ito 100. Good morning. Yun, yung Thank bibingka. you po. Sa labat ka dyan? Yes po. Ilan po, sir? Sa labat. Dalawa. Diba? Naka-ano ka ba or naka-bus? Saka po. Kapo. Ay, ano mo ha? Ilan po? Palabat? Init, Thank you po. Init. Mainit. Wala po. Thank you. Thank you po. Please, salabat. Bro, maputol muna at papasok muna kami nila misis sa mall, ha? Sige, bro. Okay. Okay, brother. Okay. Okay, thank you. Then, dito tayo sa mall. Ayun nga, oh.
Aray sa amin ay Anli Sabaw. Oh. Thank you. Thank you. Sisig, oh. Ano yan, sardina? Sarap. Baka malagyan ng kaos. Ay, ang sarap niya. Robinsons. Eh. Pesos. Liga mo. Yan na. Tinapay. Tinapay na. Malambot. Ano yun? Yun. Bilis, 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 bilis. Yan. Huwag mo babalik. Abusin mo. Finish. Yan. Ayan po. Ang kuma. Ito ang Mindoro. Center Mall. Halapan. Sabi yung UB Express, oh. Punong-puno. Kala ko pila-pila tayo eh. Sanay kasi ako sa, sorry mali pala ako. Bigyan mo ako ng quick pick na 42. Baka ikaw swerte eh. Tignan mo ko. Okay. Sabi mo? In the Philippines din, yung tindera wala. Nag-aantay kami ng 2 hours, so mag-delete na lang siya. So ang sabi, break time niya ay 0:15 to 2:15. Ang oras na ay mag-aalas 3 na. So pasado, ano na siya. Nag-antay kami ng ilang oras. So, wala na, bukas na darating yan. Nakahihila ako lahat. Wala pa rin. Kasi Under Armour natin. Grabe, init. Super init. Okay. Okay, napakainit! Wala pa rin. Let's go. Emote. Right or left, pwede ang ano.
Akita yung ano mo dad, baka ma-misplace mo. Taya ako ng toto. Kaya, lalaki yung price. Malay mo bago Quick pick lang tayo, yung ano ko, quick pick. bago tayo umalis Dati yan, tinayaan ko, ano, tatlo. ano to, di ba? Ano tawag ito? Tapos hindi naman nalalaman kung sinong nanalo. Ikaw na lang mag-claim kasi itatax kami. Ayan, ako siya Manoy. Ha? Picture mo yung mga number eh. Ay, i-check naman natin sa ano. Bulin ka naman namin pag nanalo ka. Ibig sabihin, nanalo ka. Kain ka na naman? Picture na Swerte yan si Kuya Roy mo sa mga loto-loto. Ate, doon pila dyan Saan? Loto? Hindi, nagpili-pila ako pero nainis ako. May umuuna sa'yo. Sisi, bakit ka? Wala pang pila ako. Kasi, Ano sabi? hindi. Baka kasi hindi ka nakapila. Nakapila ako kasi may nandun sa harap, nakapila na ako. Hindi, Tapos nandun ka may- gusto nila doon ka sa pinaka... Sa gilid. Sa gilid. Walang pila-pila dito. Kaya sabi niya, Kaya ano, kung Kaya tataya nga- ka, doon ka na sa Doon ka na. Kanina yung babae, nandun ako sa harapan, talagang sumingit pa sa ano. Sumingit Baka wala ka sa may Hindi, bintana. hindi ko nga alam. Bintana Alam mo ka naman dapat. dito, ang modus operandi, meron pa rin ako, ginilidan ako nilang dalawa So hindi ko alam, kunyari Buti yung... active ka. No, kunyari yung isa... Tingnan mo, Yeah, check mo kunyari muna yung... baka ano mo. Hindi, kunyari yung isa is nagdadala-dala. Umalis ako, doon ako mag-isa. Barangay. Kasi sabi ko, bakit ang layo ko naman, doon pa talaga, inikutan pa ako. Pwede naman doon siya sa... Pagka magkakalata, Pwede naman siya doon sa right side. Bakit siya alam mo naman ako, nanonood ako pag si Roy ay nagbibideo ng mga... mga bata ko. Pag nagbibideo siya ng mga... Yung ang iniiwan mo yung ano mo sa bag, tapos biglang may dollar. May apat na Tapos ako. yung may mag-aaway, yung pala Ganyan, plan lang ng ano nila. Tapos, Yan, ano to? Kahit di sa loob mismo ng fast food, kunyari nag-aaway, yung pala ay sinalasihan ka na. Minsan lang kami, naparapang ka ng kukunan eh. Dito nga, nagulat pa ako Paano sisingitan niya pa ako sa left side? Maluwag naman yung right side ko. Tapos lumapit bigla yung isa dun sa right side ko. Pero parang akala mo di sila magkakilala. Na nag-ano, nag-ano ako. Sabi ko umayos na ako. Nung ako sa likod, ako lang mag-isa. Kaya simula naman, bumalik ulit ako sa kanya. pwede ka mga pumasok. Baba, pero ikutan kita. So, Saan? Kasi Ano po, sir? Okay. Diesel max pa to. College of Agriculture. Kasi diesel should clear out. Yan kasi nahilog oh. Kano isang kilo yung lomo? Nakakalabaw ko? Nakakalabaw ko. Laman. 350. Pagkailan kinatay? Kanina lang po. Bigyan mo ko ng pinaka-fresh, boss. Patama po yan, sir. Ito yung kalabaw, no? Mas masarap yung hindi. Mga isang kilo sa laman. Fresh yan, ano, boss? Meron pa kayong papait niya? Meron po. Bigyan mo ako, ah. Yung iba kasi. Yeah, okay na. Ito yung mga balat niya. Kambi. Meron mo pangalalak mo. Drive, tapos ito. Diyan, konti lang, portion lang. Tapos iiwain ko. So, isang ganyan, dalawang ganyan. Tapos, hindi, okay na yan. Okay na yan. Tapos yung mga, ito din. Bakalabaw, no? Sigurado? Ito po, baka itong kalabaw namin. O, yun yung kalabaw kung gusto nila. Anong mas masarap? Alam nila kasi yung lasa eh. Mas matagal ba maluto ang ano? Ito bata po po. Okay. Ang dalawa lang. Tapos isaw. Isaw niya, ang papaitan. Ito ako kinukuha. Masyadong marami. Ito. Yan. Tapos, tripe. Pala. Basta yung kumpletong ano siya. Yung dahil. That's part. 600 na lang. Discount para maulit ka.
Report lang. Leo. Thank you. Okay, isla kayo, no? Wala. Thank you, boss. Parang may talong pa doon. Pwede na po siguro yung ano, ay, yan, ay, wala na lalaglag ka na. Walang 50 yata naman. Ito may 20 ako dito. Pakidalawa na lang po. Hindi, meron. May nabibigay. Hindi ako mas mo. Ano naman yung kain pag itong bigla. Hindi, dali na ako limitin niya. Thank you. Saan? Hindi din sinabi. Bike. Bikers. Ano nangyari doon? Pinilagkit yata ng van. Ayan. Pababa na rin na. Si boss na. Bubut. Ayan na, pinamalaya na po. Naman na yan. Mabini. Sino punta mo ngayon? Si Mabini. Ha? Mabini. Bini. Bakit ayaw mo ako kasama? Ayaw kita kasama. Kanino buksan nila ito? Hindi. Pag wala ng silyante. Kasi Ganyan ba slow down dito? para makontrol nila kasi pagka walang yan. Nabuslot National High School. Yung ano, Ano Sabi pinamalaya? ko na gano'n Ay, ay, ako naman sabi niya ay mas masarap yan pag ano, gusto ba yata ako ni Roy. Ano eh, Nabini Street. dito lang WhatsApp. Gusto naman sa Caldereta, Luz Caldereta.
LTO. Holy Week na Holy Week, yung sabi siguro ng mga to eh. Bansod, banana. Scratch. Bayan ng... ano yun? Bansod. Plaza, Bansod. Ayun, yung checkpoint kami. Sa side, ka natin papunta. Ayan o. Oo, may narinig ko. Ah? Yung sa side ko naman, ang taas ng bababa ko, ng mga bato. Okay, Pero okay na rin. natin. Ha? Ang nila ako, masagisi. Sabi nga namin nila, pero sila one day ano ka dapat muna to. Hindi mo enjoy yung ano ka lang. Pero sila ano ata, sila dyan eh. Nagbalikan din. Picture na pa. Dapat yan ka activity. Ang gusto ko dito touch yung ice candy na mango or avocado. Sa iba siguro eh. Hindi yan. Ano? Hindi yan kay tito. O, pinapano niya. May sinasabi si Engineer Tots na kaya nasisira daw yung ano, yung kuryente dyan sa Masalise, yung mga gamit. Ang dito daw sa ano na Oh, yan. Plaza. Ha? yung galing sila dito. Galing dito ng church. Okay. Naglalakad. Dito siya mismo? Yan, ito. Saan? May Dito babae. sa area na ito may Dito? babae. May babae. Ito may babae. Oh, shit. Hindi ba ka nung ating natulog sa nagtuwan dito? Hindi ko pila. Pokwang! Hi, Tita Levy! How are you? Kasi po ang aming barangay ko. Parang sabi mo, sinabihan mo ng ano? Mga gulay pala dyan. Ayun, mga nagbibintang gulay pala doon. Sit, sit. Wala. Ano yung papain? Anta. Sigurado? Oo, gataan ang bilin eh. At yun, yung kalabasa. Test yung kalabaw. Hindi makangamoy kasi nasa dagat kami sa labas. Nang ano? Yan niya. Yan o, kumakain o. Wala karabong yung isda niya. Okay, babush. Ba? Titas mo, sabi niya. O, nahulog. May nahulog. Sabi niya, titas mo ay, nakakain muna kami.
Sabi niya, ikaw naman, tatawag-tawag ka, biting ka naman. Sabi niya, sige lang. Kasi, ano, wala. Dito gumagalaw, tuloy tatawag. Di ko mapilihan. Discipline. Ay, wala yun. Ising ka lang. The best. You serve me spoon. Pero dapat kasi lahat. Pero mahirap kasi yung wala maaari. Wala galang gawin. Tawag ko yung wala gawin. Parang spirit ko kasi ay magaling ka nila yung vaccine. Pero mahirap sabihin na lang sa bahay kasi nasa bahay ko lang ako sabihin mo. Ay, yung electric. Ikaw niya ako nasabi, ginaganon na ako. Ano bang tawag ko sinasaksa? Dito. Dito. Ayun. Sarap. Ayun, yun yung leader yun. Pero kung hindi na kailan kasi COVID eh. Nagkatawag pa ako sa akin ng nanay ko. Sabi niya ay, madali. Sabi niya ay, ano naman, kung hindi naman magkasabi tayo ako. Sabi ko, Diyos ko. No pa-baby. No pa-baby. That's please your water. Ako naman, binigyan ko lang siya ng respect. Kasi ayaw magpabayad sa kaya sabi ko na para special award kasi pinatawag ka. Tapos ang tinola, no? Native. Native discussion. Oo. Limitado. Kinawag mo? Kain tayo. Tinola. Kailangan nila gumamit ng mga spices para makakalasa. Tinola ang manok. Magkasanay ka? Hindi ko kumakain ng bread. Eh, lumabas ka din ah. Tinawag mo kakain. Ay, tinawag ka. Nagpunta kami sa resort ni Gerald eh. May pumunta kami sa Ay, sabi nga kanila. niya. Ang gusto niya daw mag-siya ng mga bata. Nagano sila ka na dito? Alam mo yung kapalay ka ba dahil? Diyan ko.
electric stove yun. Hindi. Yung kapartner na ile. Ayaw. Nakapantalong na ako tagay. Eh, nakita ko, tigay pantalon yun sa Native naman. Ang sabi ko, ito yung sabi ko, sabi ko, dito na lang may girlfriend kasi di ko Yan, nagluto kayo kasi ikabin mo pati nila. Ikaw kami po din. Kabit, ano yun? Ano? Pagdating ko din yung pinito yung pinata na nakabalik-balik. Kaya si ano, kaya Si Aaron ba nandito? Depende mo pag umuwi si tita ko. eh, tanongin mo yun, no? Pero, Ikaw! Pero hindi ko sinabi niya. Sabi ko kung babalik pa si tita ko. Tinatanong kasi ni Alkidel kung babalik pa daw pa si Tintin ng Pindoro. Sabi ang sagot ni Tintin babalik pag-uwi daw si Tita Koy. next. Dito, ang sabi ko sa kanya, maganda every year umuwi. Okay daw. Ang daming leksyon pa lang gagawin. Ha? Ang daming leksyon. Mag-umpisa na ako mag-alkansya. Okay, just keep going. Kasi mas masaya kasi pag every year. Mga bata naman dahil siguro may trabaho. Yun, hindi. Basta may schedule lang niya. Ayusin niya yung schedule nila. Ang maganda lang kasi dito, yung fiesta kasi mas maraming tao. Kaya, kasi kung pupunta ka lang dito na Kaya pag uwi natin, ayusin mo na yung schedule nila. Mas maganda pa rin yung ganito. may mga kasiyahan. Kasi kung regular lang, magkakaroon naman yung dagat, hindi pwede niliwas. Nakita ko kay Gawin Manoy kanina kasi nag-usap kami. Sa amin po yan, tignan mo. Tumulat sa dami dun sa dagat na yun. So, sa wala, alam pa. Nakalive pa si Sira May live ang santo. Ang nasa dagat, ang dami. Hindi mas lalo na sa sili. Sinabi ko na. Pero bakit dun sa tapat ng Kalibo? Sa sili, parang mga turista. Mga nag-surf. Maganda lang rin kasi sa amin. Iiwan ng ano, ng bata. Kaya si ano, kaya si Kuya Ace ko, kasi Kuya Ace, Kamusta ka ba? kasi Kiana, gusto ko uminom. Kasi si ano, hindi ko lang sila sila. Kaya mo kasi sa amin, anak ni Kuya Manoy mo. Dad, nung anak ni, di ba si Kiana tsaka si Ace, kaya gusto nila umuwi dito noon. Tapos pupunta kami sa Boracay. Tapos si ano naman si Sam, anak ni Manoy, pupunta rin dito. Ayaw na umuwi noon. Kahit kainita, nag-aaral sila. Nag-aano siya, kasi nasa kanila, wala rin silang ano. Yung bahay kasi nila Manoy nasa highway. Pag galing sa school, wala ka nang pupuntahan. Wala sa bahay. Dito kasi, ano, makakalakwan siya pa sa dagat. May parating yung pangalan. Kahapon daw, dami bumibili. Mas malaki na hindi pa. Yan na! Ay, pinapanood niya. Kaya sila sa solar pin. Nalo kasi Princess siya kasi Shower ulit ako. Shower ulit. Hindi ako nakaligo ng... Parang akin yung white shirt. Hindi, sa akin to, H&M to eh.
Meron din ako mga black, kaso nga lang. Resort lang. Nilagay ko sa box. Maganda. Tapos napapunta sa La Union. Oo. Sa'yo, dali Eh, no, hindi ko kasi ano. Ayaw kita pinadala dahil sa... Short nga eh. Ang tawag dito, yung ano, pangtulong mo na nailagay ko. Nila paniwad yung mga, ano mo, sa bagang mo. Ayan, oo. Yun yun. Ayaw niya, sige, hindi dapat dalawa lang sila ni Princess. Ah, sama-sama. Eh, wag mo na kasing sundan. Kaya nga, sasama sa natin, Princess. Alis ka daw! Hindi kanya take kasama. Princess nga lang daw, kasama niya. Sabi ko, kapipasok si Princess, di ba, para sa akin. O, hindi naman nakabuntot na. Sabi yung dog na ito. Ayun, na siya. Hindi bago yan ang tali eh, no? Ay, natalan sa ako. Ay, hindi daw. Ano nga nila? Oo, kasi may siguro pa rin na. Bakit daw? Nawala yung princess na. Kasama ba ako sa inyo sa ano? Party nyo? Sa... Ang get together nyo? Pag alam mo kung bibigyan siya pa, nararamot ka, Saan ba yun? dito sa high school. Tapos pag tanghali, pumunta kayo sa booth namin, tato kayo kumain ng lunch. Anong oras kami pupunta doon? Kahit ako gusto mo pumunta ng start, ikot-ikot ka. Kailan yun? 6? Ay, sa ano? Kailan natin bibili ng ano? Pang ano mo? Barbecue. Barbecue. 5. Gusto ko pumunta ng ano eh, ng Kalapan, sa Tuesday, kaya kita siya eh. Anong araw yun? 4. O, doon na tayo bibili din. Para may i-marinate. Oo. Para mas masarap na i-marinate. Pwede yung kasi basta Lasa. store mo dito natin. Dahil na kung yung Joseph yung ano, yung kapatid na si Marley. Kilala mo yun? Patay na.
Swerte sa reunion na lang. Hindi na dun sa aming get-together. Pero baka hindi rin. Kasi kay Cremate daw yung nilapitan siya sa 9. Yeah. Na period. Matagal na may chance yan. Sino? Sabi? Ilan yung itlog nun na kita? Ilan yung itlog niya? Isa lang yata. Akala ko 5 itlog niya. Kinuha ko na. Ay, ibig sabihin, nangingitlog yan. Oo, meron akong kinain ako ito. Saan nangingitlog yan? Ito, di ba kasama to? Sarap. Ano ka po, Tek? Ikislog, ano ba yan? Sarap yung na... Inahin? Itong Kinain ko ito. Di ba pabilis na ano yun, Dad? Itlog. Yung native. ano, yung pinakang Masarap pa nga pag dugo nilalagay din. Dugo. ay hindi mo nagkasama. Hindi yung type yun. Isa pa. Hanggang kailan sila dyan dito? Yan daw. Hanggang kailan? 10? Oo, tagal. Sunday. Bakit lang siya nagtara? Maya-maya pa yan. Mamaya yan. Nagtaya kasi ano daw eh. Nanalo yata 1,000 eh. Si Dindin. Nanalo 1,000. Ngayon, Isang piso sila. Kasi isang piso ni Vince is 5 pesos. Dalawa kasi na rin. Pumunta rin siguro ka na. Ay, pumunta rin. Hindi siguro ka na sila ni Vince. Pagtaya. Paano kayo pa niya aking mga nakatulong sa Maria? Sino? Sino? Ang tangali. Hi! Hindi mo tinatanong kasi niya. Tapos friend na niya. Friend kasi kami ko. Next. Tapos kumakain na kami ng sakyan. Kakain kami ng spaghetti. Busog ako. Sabi ko, ano oras tayo darating sa La Union may pagsauli? 14 tayo darating. kasi nadapo tayo ng Manila para kunin yung license ni Manoy. Ng ano araw? 14. Kasi ang dating namin dito, 13, Ranay. Kaya na muna. Tapos madaling araw na lang tayo umalis ng 14. Umaga doon sa license niya. Na, Sa umaga yung license niya. ano kami ni Manoy? Tapangan namin, dalawa. Pareho pa kami. Binigay niyo din dahil nung nagtapang kayo, huwag niyo din dapat binigay. Hindi ka naman pipilitin nun eh. Yung lisensya. Pinilit na. Ano Eh, di ba bibigay? Kasi alam yung ano. yun ang rule natin sa Manila. Kung rule, binibigay niyo nga. Kung rule Pero yun. di alam ni Manoy.
saksak. Saksak! English na naman, patay tayo. Yun, pag yung every time na ayaw niya kasi yung English, pero Magpapag-games din tayo sa loob. tapos kaya daw siya, ako, sabi niya, English? Sabi niya, yes. Ayun, Baso? Ayaw niya naman English. Minsan hindi ka kasi nag-iisip din no? Kaya nga sabi niya sa akin ay, pwede ba kayong dalawa si Kuya? Sabi niya, parang Eh bakit na may nanalo daw na ano? Na isang tao lang. na? Kasi nila kanina sa maganda, parang tapos gusto pa niya. Kasi pag bangka, lahat ng anak ko gusto nga niya. Ano siya na yung natunaw? Kasi di dapat siya hindi dapat yung napagpulito. Ay, dapat siya rin kanina. Siguro dapat pala bigyan ng konti. Dahil pala, wala. Hindi, pag-ulan ko tayo sa mga Yummy. Native. Manok. Ay, Neng, paano pala punuin yung timpa doon? Yung tubig. Kasi gripo na nakakonect sa ano. Pwede buksan yun. Oo. Hindi, doon sa may gilid ng boat. Di ba may tabo doon? Oo, ginagamit ko eh. Eh, try, bakit ba? Masarap eh. Sa puwet.
Pizzeria. Padilla Beer, tsaka yan. Padilla Beer, tsaka yan. Madi. Pagi mo na niya. Ang big sa din ni Balot. Nasa Lindin. Hello? Din. Mamaya tataya ako. Din. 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 50. Liga. Yana. Yana. Yun sila. Huwag ka mag-baby ha. Don't baby, okay? No, they're playing. No, they're playing. No. Hey, Yana, no.
Berjibir na niya sebelum niya rep. Ada awan sahur na tayo. Dintin tayo man pa. 50 di green. 50 pesos. 50 pesos sa green. Green. Green 50. Pabariya mo. Ako sabihin mo, Magkano 50? 50 pesos. Ay, dapat sikat yung giguyod. Di ba dati? Oo. Mamaya ulit. Mamaya. Balik ko muna. Alam niya, kahit isang sako ang nalim ng pera. Idol. Kuha kang tubig mo. Hello. Kuha na ako ng ano. Ayun, sarap yan. Oh, bukas. Pwede? Neng. Galing, thank you, Weng, ha? Pwede pa tayo sa akin siya. Ha? Kinuha ko na. Shower na ako. Ne? Daw ako. Kaya may bag daw ako. Bakit ba? Tatago naman yung mga stock ko eh. Okay. Boys night out. Nandun tayo? Sa gilid? Ano tayo ng magandang live band na Live band. Kahit ano? Okay, ito naman ang nightlife ng Boracay. Nightlife. Hi there. Hello! What's up, yo? Baka gusto niyo mag-seafood. Kakakain na. Kakain na kayo. Maraming salamat. Salamat din. Oh, dito ko. Yan ang nightlife. Let's go.
dito na. Kaya may ano dito. Ha? Chicken. Oo, si Weng yun. Dito, Weng. Weng, ikaw kasi hindi ka sumama. Si Weng. Binigyan siya ng kanin. Ay, huwag na. Kasi na lang. Oh, yan, oh. Wawa naman, ah. Wawang ng dog. Yun, ano yan. Dito kami sa Antox. Nakita namin yung doggy. Walang makain. Gutom na gutom. Fire dance natin. Check natin. It's 5:47. Manila is around 10. 10 in the morning or 11. Depende. Kung wala mabilis. That one.
Oh, you have a lot of money, huh? Oh my god! The hair! It's so good. I have that video. 100. No, you can have an IV. 13,000. Please change the statement. Payment for. Will be paid next. Wow! Ilang ano yan? How many pieces? How many, ano? No, I'm not gonna borrow. Where's your money? I didn't get the currency. Me? No. Oh, see, meron ako. Meron na tayong ano. Okay. Kami. Wednesday. I have so much money. Are you feeling bad? Pampa-good vibes yan. Precautions. You have a coupon QR code. Insert the banknotes. Receive my okay. Do I put it in? Did you put the password? Insert the banknotes. Hey, mine. 14. Ang mga barya mo. So $110 is 15,100. Please take the statement. Banknotes will be paid next. I've added $10 extra from to the shop. I need like a coin purse. Please take the banknotes. I'm rich. Points will be paid Mad. next. Please take the coins. $5? Yeah, I think that's 1,000. Wait, no? Wait, switch it up. Okay, who's next? Thank you very much. Nibo, next. Please note not. Okay, let's go. Let's go. Yan, isa lang. We're good. Hey, hey! Bike yun dito. Alas. Dami. Dito kami kumain ng almusal. Pero hindi pa almusal yan. Ano lang. Pika-pika lang. Tara na! Okay, dito kami sa station. Ng beer.
Toy! Tara lang. Okay, then follow you. Nothing. I know. I don't know. Ayun na sila, Angel, ata. Kasi baka pag sumigaw, hindi na lang tayo. Very nice, Linda. Oh, go. Here you go. Naruto. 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 Dragon Ball. Thousands usually like $5. 600 like 7. Divided by 150. Yeah, divided by 150. Yeah. There, we'll make a left. Kobe plays. You sure? Yes. I just had it. I know. That way, can I?
Matcha ice cream, matcha latte, matcha beer. Really? Yeah, here, matcha beer. Matcha beer, huh? Okay. Curcumin yan para. Tumingin kami ng kung saan kakain dito sa Grand Station. So, tumitingin kami ng mas malaking kainan. Depende kung hiwalay kami. Dami yan! Tayong pera! How did you withdraw? Debit. Oh, pwede debit. Ano yan? Anong card yan? Ako, sama ako. Talaga na gusto ka na, kasi mag-uwak ka na sila. Tsaka walang magpapakain sa akin. Saan kayo? Tayo na Tokyo. Oh my God, yung mga document ko. Oh my God, is na. Ba yung mabilis? Okay, ito na yung last destination namin sa kaya yung last na pupunta namin sa Japan. Grand Station daw. May mall doon and food, shopping, then yun yun. Then uwi na bukas. Okay, let's go. Ay, red pala. Okay na kayo. Nagdalo sila. Siyempre nagtay kasi hindi ko. Kain muna tayo. Angel. Dito yung Jada. Yung iba na doon. Bibili ng pagkain. Roy, umupo ka, Roy. Carl, upo dito. Doesn't it say Oh, ramen, guys. All you can eat. All you can eat ramen.
Mga binili natin dito, hindi pwedeng buksan. Ganyan lang siya hanggang sa pag-uwi namin sa Pinas. Ayan. Did you steal it? So we're gonna eat it? Waiting, waiting. Arigato, let's try this. Thank you. Arigato. Arigato. So we're excited. You remember you were asking what part? Tindi mo ngayon. I need water. What's that? Yung train mo. Kakape lang kami. Yan yung hotel namin yan. Yan. So, tabi. Exotic. That's too gamey for me. You want it well done? Oh, it's Huh? a different one. Oh, yeah. But beef. Which is beef. better? This one or this one? Oh,
There's always be a soldier on them. How much is that, Jim? Oh, tingnan grill it still. Oh, wow. Sear? Serious? Sear it and then they Grill. Then you eat it. Like a chunk. I like it because it's on the stick. Yeah. Wagyu, wagmi. Skewer. Wagyu. Wagyu, wagmi. And this is white. Why not? Yung mga nag-iinuman din doon. Yan, pwede mag-inuman. At kumain. Kasi nalatag sila doon. Yan, inuman sila. Alak. Sa pipiknik ka. Enjoy. Mas wala. Ito nakikita na cherry. Yan ang alak. Oh. Oh. Sweet with mayo. Yun yung mulak-mulak. Picture sila. Picture sila. Dalawa. Ayan, local natin. Tapos kakain tayo. Spicy. Kala ko vulnerable. Please do not touch your cherry blossom. Wala ka naman. Ito na ba yun? Dapat ano full bloom. Cherry blossom. Kasi nag-winter. Wala na.
No. No. No, ci sei a fare. Sì, sei a fare. Ti piace venire? Magari che ti piace. Allora, prima facciamo. Malayo na yung mga plaza. Shinjuku. Okay, last day of the. Hey guys, let's go! Wow! Wow! Dito tayo. Spicy. Octopus, squid. So, 800 lahat yan. Thank you po sa... Ano lang kami ng kape sa McDonald's. Ganda. Heaven is here. Kevin! Heaven daw. Oh, kita ko yun. Ikaw naman dyan. Oh. Ano kaya?
chair, point check. Yeah, 20 bucks. Okay, Jeff, it's like Japan. Stop cutting me off, damn it! Luggage until bus arrives at 9:30 a.m. Damn. So everybody needs to break. It's cheaper, I guess. Yeah, it's cheaper and convenient to them. So there's no Yeah, motorcycles. that's true. That's I then medyo paid. Kaya lang si President Ben, so I need to, Philippines to the UN. Just come on eh. Kamote too. 300 meters. Use the left 2 lanes to keep left to 195 turn. I think you cannot wait inside the arrival area. I think it's but Kasi okay naman yung mga taxi. okay. Taxi. There you go. Mga jeep. Yeah. Nagkibenta. Kasi pag binibigla kayo, maluwag. May nakapangalan na crown envelope na Sino iniinom din niya kahit si Bornok, Red Doors? Thursday, gabi natin. Ayos. Ayos ah. Marami kaming box. Dito kami sa pwesto ni Bayao, mga computer shop. Gusto niyo bumili ng camera? May mga kulay doon. Gusto kong bumili. Pero wala magbabantay sa ilan. Isang pano tayo. Barangay 415, St. Anthony Shrine. Dito tayo sa area na ito. Grab. Grab. Yan ang mga nag-deliver ng ano. May mga gulay-gulay naman. May mais pa doon. Pabili kaya. Pabili ka ng gulay. Check na ito, boy. Wala pa naman eh. Wala namang hold up dito eh. Ito tayo. Uy, may mangga. Ito, gulay sa luyo to. Sarap niyan. Hello po, good morning. May daing. May ano kayo, malamig na juice. Anong meron po kayong tubig, malamig? Kayong dalawa to. Pili tayo ng tubig. Sakyan natin. Dito tayong tubig. Malamig. Oh yeah, mas maganda. Yellow? Okay lang po. Okay lang yan. Sarap pag matutunaw naman yan. Nag-yellow. Yeah. Painitin ko. Mura-murahin ko. Excuse me. May plastic kayo na, ina.
Walang masyadong tao ngayon na. Oo. Sarap yan, dinding. Oo. Kuya, Ilocano ka ba? Nay? Para dinno ko dyan. Dyan, La Union ako, met. San Juan, La Union, San Fernando. Oo. Oh, Palawan, San Juan, dyan natin dito. Oradyo ka, Garcia. Yan, chili sauce na ka. Alam mo, sige na. Tagalawin niya. Kuha tayong tubig natin. Medyo, ano siya. Medyo, umihi, si Dong. Ayos yan. Yung tubig ay nag-ice. Hindi ko alam kung magkano. So, nagbigay ako ng 500. 500 yung bigay ko. Hindi ko alam kung magkano sinuklat. Okay. Ice water lang. Kasi nag-ice lang talaga. Doggy. Sila yung kuya nag-exercise. Exercise ka. Morning. Doggy. Ay, may palengke pala dito. May palengke. May palengke. May mga palengke doon. May mga saluyot doon. Saluyot. Alam ba yaw? Tayo natin. Nag-withdraw siya doon eh. Yan natin kung tatawag na ako. Pagkakita mo. Let's see. Talipapa sa Barangay 407. Okay, nandito tayo sa...
Kung siya pumasok, tayo natin. Yung tubig ko. Ice water. Stretch din tayo. Kung saan kumain ng mangga. Ang mga sinong dyan ko hindi pa ako makain. Yun. Tagal. Medyo maiitim na ng konti. Okay, pasok tayo at medyo mainit na. Medyo mainit na. Okay. Medyo mainit na. Ice water. Nawisan ako. Pinawisan agad ako. Roasted mini bridge.
Back to hotel. Babush. Morning. So, okay. Morning, nandito na ako sa Kahuna. Itong morning na hey, morning! Go! May daan dyan? Dito lang daan, no? Wala pa daan dyan? Ito ang area. So, yan. Kami ng tao. Exercise lang tayo. Yung mga surfing area nandyan. Yeah, let's go. Dito tayo nagkaroon nun, Ace. Yeah, mali. No. You wanna buy something? Teka, tuya mo lang. Ace, nanagar mo na. Walk. Doon naman. I-open ko din. Di ba na? May dag-surf. Dati dito yung... Yung karga ka rin, sir. Bueno. Last year na kami doon, nakataran to yan. Ay, Ito di Lop. Dario, di may mag-surf. ay, ni Dario, di ko Hili. Ano ito ko rin Kampayo. Ay, ni Dario, kini Dapat Aldos. Cholo, Aldos. Ni Aldos ka. Ay, alay, Aldos, 6 ka lang niya. Nagbaliwan natin. Ni Guante, ni Jericho. Ano solo, Pores? Ay, Pores si Mara. Ako yan, banulong ko, nakatugo. Thank you. Hindi ka doon nga bahal. Yeah, serve kayo. So, Ma'am. 600. Good morning. Pagkita lang natin. Standards. So, dito na lang sila mamaya. Hindi ka doon? Tagalog. Ikwada lang hindi kita. Tumagay mo mula gata. Apat. Apat. Oh. Apat. Paano kung pulis ito sa mga? Si Popong, mga da. Yung Marisol, dati pulis ng Marisol, dahil natayag basketball. Nasadaran ni Restos. Ikaw, the whole family, nga kadwang aming dagtang. Saan na nagre yung Panginoon ng Mindoro? Ay, Mindoro pa, Redan. Masagisay. Ayun nga, baka. Mindoro pa rin. CBC National High School reunion. Mga matitindi, no? Tapos sa Pinoy. So, yun. Kilala mo. Sabi mo, mga taga-lugar mo. Hi. Mga taga-Pala? Masagisi. Masagisi. Orkonoma. Ayun, kilala ka dyan. Magkatabi lang yan. Ayun. Shoutout yung mga dati kong classmate kan. Oo, mga ex ito ka mo. Dating mga loko-loko. Ay, dalawa kayo, masagisi? Sir, baka... O sabihin, mga tropa. Ay, nandun pa. Maliliit na ano lang yun. Yung card. Yung tawag doon, katiba. Pinag-ano nun. Pag nagkakating classes, diyan ka na eh. Alas ko yan. Ganda nga na. Wala pang na... Doon, pag studio sa pinakamagandang spot. Ang papunan. Nakakad-lakad muna tayo doon. So yung picture? Okay na yan, malapit. Dreaming with Don. Sa aking bayan ng San Juan. Itong area na to, dito rin ako grade 5 or grade 6. Yun na yan. Yung grade 6 ako. Saan kayo nalala, sir? Oo, na dito no. Okay na. Yung ito, malaki mo. Kamunti kamatay, oh. Ace. Isang bato doon. Oo. Yeah.
Nalagpas ng garage. Ayaw na. Hindi ako sige yan. Nag-uusap ko lang. Nakikita ko ngayong yung kung saan siya nag-high school niya. Alam niyo. Aroy. Lakad ka doon, no? Ang sakit pa rin. Ay. Meron ka tubig. Too cold? Pero okay, ininga mo, okay lang. Ha? Hindi. Basta pag dahan-dahan. May hilo ka. Yan, no? Yan. Okay, dito kami naka-check-in. Shinjuku. Hindi ka sumali pa. Hey! Nothing. I know. Grabe. I don't know.
Kasi baka pag tumigawin mo na lang tayo. Very nice, Mina. Ng beer. Ito, 500 daw. Ito, 500. 10,000 yan. Did you seal it? So we're gonna use it. Some of it, I ate some of it. Me too. We had some that we ate. Ooh, that was good. Hey, check this out. It has money. Did we eat in here? Yeah. Kaya. Dito kami na malengke. Oh, ramen, guys. All you can eat. All you can eat ramen. Daddy ruining it. Tourists. It's another coffee. Over here, man. May naiwan pa. Roy, umupo ka, Roy. Kyle, upo dito. Yeah, that's Waiting. Bike clean dito. Alas. Dami. Dito kami kumain ng almusal. Pero hindi pa almusal yan. Ano lang. Pika-pika lang. Tara na. Very good. Ano naman kain? Yan, isa lang. Kaya naman kain muna kayo.
No. Oh, see, meron ako. Di ba wala? Ah. Meron na tayong ano. Okay. Kami. Wednesday. Morning all. I have so much money. Are you feeling bad? Thank you, Sam. Ano yung pang-good vibes yan? Precautions, sir. Do you have a coupon QR code? Insert the banknotes. Receive my okay. Do I put it in? Can you put the password? Insert the banknotes. Wait, my. 14? Ang mga barya mo. So $110 is 15,100. Please take the stand. Banknotes will be paid next. I've added $10 extra from the show. I need like a coin purse. Please take the banknotes. I'm rich. Points will be paid Mad. next. Please take the coins. $5? Yeah, I think that's $1,000. Wait, no. Wait, switch it up. Okay, who's next? Thank you very much. Nibo, next. Please note now. Can I go through? Oh, hey Joe. Here, follow that out. Like that. Wait, do I put it? Return the precautions, sir. Do you have a coupon QR code? Insert the banknotes. Receive my okay. Do I put it in? Can you put the password? Insert the banknotes. Wait, my. 14? Ang mga barya mo. So $110 is 15,100. Please take the stand. Banknotes will be paid next. I've added $10 extra from the show. I need like a coin purse. Please take the banknotes. I'm rich. Points will be paid Mad. next. Please take the coins. $5? Yeah, I think that's $1,000. Wait, no. Wait, switch it up. Okay, who's next? Thank you very much. Nibo, next. Please note now. Hey, Richard! Buddy! Mga binili natin dito, hindi pwedeng buksan. Ganyan lang siya hanggang sa pag-uwi namin sa Pinas. Ayan.
Hoy! Tara lang. Okay, then follow you. To the left? Sila, no? Yan ang pastor. Sam! Hoy, aso! Roy! Aso! Mahirap maestro. Ay, ikaw nasa harap, kuya. Okay. Ito, time check. Ganda naman ito. Yeah. Private pala yan. Kaya po, at least sila mapag-check na. Doon ang ba si Dutch? Ah? Doon ang Dutch? Wala pong sabi nga sa message eh, parang matikpa nga. Nine. Hoy! Tingnan mo to. NMAX, uso pa ba yung NMAX ngayon? O meron na mas Max, T-Max. Depende T-Max. na sa ano mo, sa lakyat sa ano. Kaya alam mo, Yung kay Paul, yung pinsan ko eh. AC side dyan, may na fiesta. Sarap, no? Bawat manigarilyo percent smoke free. Bawal. Bawal manigarilyo, tama yan. Yan naman yan, no? Bawal manigarilyo.
kotse ni Kuya. May multa. Kaya, nak. I know, eh. Daming tao, oh. Okay, bossing, thank you. Ayun. Ito ang MOA, ano. Lakad tayo. Ito ng Conrad, oh. Hindi siya bayaw. Nakasalubong. Kasi yung isang manggagaling pa si Tats. Busy. Daming tao. Pagkalinggo. Conrad. We will Ferris wheel. Woohoo! Galing. Daming tao, medyo may init pero kaya naman. Nakakain daw kami sa buffet. Pero ang daming tao, linggo ngayon. So, dito tayo. Sa kainan. Sa La Fiesta. Dito ako para makakuha ako ng magandang video. Ay, hindi pa. Hindi pa. Ako yung makapasitan siya. Ang tao. Okay, let's go. Ito sila na beach. Diretso na ba tayo uwi? Kaya nga. Can you text mo siya dyan? Dito sa Buhay Gabi. Sabi mo, diretso na tayo uwi. Sumakit ang ulo ni Kiana ka mo. Daming tao. Galing lang natin ang buffet. Daming tao.
Wala. Sabog lang yung kinain natin. Tingnan natin. Hintayin natin. Panoorin natin. I want you remove your left jacket. Can you remove it? This is shallow. Say hi. Then there's our secret beach. Jel, pero nanak iyan ako. Pakita taas ko. Okay, so hilawin tayo. Di ba?
Oh, wow. You can see the balloons on the water. Oh, wow. I feel like when you rewatch it, though, it might not be true. Yeah, you want to try? You want to try? Okay, do it. Go on. I'm gonna pee right now. Me. Yeah. Oh, right now? Hurry. Okay. Let me know. Go. I'm doing. Okay, go ahead. I didn't see anything. Yay! I thought you were still going. Look, look. No, but on the left. Come here. Try? Let's try.
Kahit old food. Ano lang parang na-screen. Nasa brain mo. Hi, Jeff. We're talking too much. 本日も JR 東日本をご利用ください This ま is して how we are in the train station. Confused as always. Look at that. How do you read this? 関連指定車東京駅 Wait, no, orchids. Hey! Dad, you're ruining it. Tourists. You should be there. I'm just gonna go. Let's follow me. I'm gonna go with you. Wait. Jeff, you stay here. All these little notes to give them. Like, bro, you don't even talk to them at all. Here we are at Ichi Ramen. We're gonna go with Dad, Dad, oh my God. Dad, Wait, if you get, so it says Yeah, give it. She said, wait. so get spicy. Can you take It might be Yeah. spicy for you to do that. No, I know she likes. Oh, she likes spicy. Oh, She likes I know. You look so pretty. No, it's good, but it's really shit. So this is our hangout at Ichi Ramen. great. We're itching for ramen. Itchy for ramen. Oh, how about the noodle texture? You're such a dad. What about the noodle texture? Yeah, get a medium. Medium? Yeah, that's medium. So where are we, guys? What's Cebuya? Cebuya Sambuya Crossing. Paano po yung triangle? Oh, the light went on and then went off. So chemistry. Yeah, like chemistry. Oh, wow. That looks cool. Here's number one. Here's number two. It's video. Yeah, it's video. Yeah, okay. Video naman yun eh. There, this what is in it. Oh, supermodel. Look at supermodel. Yeah, woo.
本願大放射線治療をスペシャル考えてくださいね。それが行われている状態で年間40万人、毎年40万人の方命を落としているんですよ。がん保険に入ってるから大丈夫ですね。がん保険に入ってるとActually, there's no two favorite names. Two things. Okay. What is the equal dito sa harapan dito? 28. Oh no, then you make a wish like it's like a wish. Hey, stop writing. And then the things on the inside. And then you Was that quick? You write your what? Quick. It's like one word. Wait, what is that, Clay? What is that? So it's like a wish, you know, for Garcia family. So you put your wish there, and then you. How come you didn't write it in Japanese, though? Go. I don't know, you can edit it. So you get it like going down. Yeah. Don't you do? Oh yeah, that's true. Is this the same as here? I think the same. Street Fighter. Hello Kitty. What is this? It's good, huh?
お待たせいたしました。こちらはつゆのりご気をつけてお召し上がりくださいませ。それでは失礼いたします。こんにちは。失礼いたします。ありがとうございます。お客様前を失礼いたします。前を失礼。What the heck? Oh, there we go. See, you have music and you get to see the cat. You want to sing? People all know you. Be careful what you do. Oh, he's going into the hole.
Angel. Oh, sure, good. The one at Soul Tree. Yeah, Soul Tree. Any tree that blossomed. Look, you can tell the weather's no good. Because look at the sun. This Oh, it's sky. like it's kind of like Oh, it's like that was a good one because you're high up. You have a better view than what I got. Should we get a picture of it? What do you think? this is the city. $10,000 yen? 10,000 yen. 10,000 yen? Yeah, your allowance, okay? 10,000 yen. You know, I want you. 10,000 yen. Oh, give me money. 10,000 yen. Ano mabibili niyan? A house. House here. Ganda. How much is your 10,000 yen? Tino? 1,000. 1,000. Oh, you have for house, for car. Yeah. Good morning, good morning. What time is it, Angel? It's 5:22, Sunday, March 24. Okay, baba na ako. Alasing ko na magkakape. This is Angel. Putting her on what they call, I don't know what's that. Kasi zero hindi ready na. Gusto ko ng hot choco. Hot choco, hot choco. Ready na for Japan. Mamaya. Pero mauna kayo, mamaya pa ang biyahe. Get color coding na, kaya maaga tayo. Madilim pa. Labi tayo. Labi. Bukas. Tayo, kape-kape. Kape natin ay 108. Ako, na-stress pala. Na-stress ng mga gising na ako. Exercise, shower, wala na. Maaga tayo nagigising. Alam mo yung airport. Sila anong oras daw sila pupunta? Alas 10 na. Naliligo na. Ay, siga? Sa Tishel may iwan siya. Mag-check out lahat. Pero ang flight natin ay 10... tagal-tagal pa. 10:40, 10:30. Dreams. I think you're gonna go to some... I think Thursday. Thursday ng anong oras daw? Baliw ano. Iyan muna natin yung mga bagahe.
Kasi dito namin ipapark yung car ng ilang araw, 5 days. Pagdating namin galing Japan. Eh, nauna na kaming tatlo, si Roy at si Bayaw. Yung iba susunod, alas 7, 6:48 a.m. na. So, dito ang parking area kung gusto mong iiwan yung car mo for 5 days. Eh, eto na kami. Pagkaantay kami ng ilang oras pa. Iniwan na namin yung car doon. Magkano ang bayad? 300 per day. 300 per day ah. Morning. Okay. Ice cream. Check nyo eh. Kain tayo. Wala. Magpipinsan. Kanantay namin yung mga ibaga. Ito kami sa Jollibee pa rin. Kaya pa-Japan na kami mamaya. Mga around 2 hours pa-Japan na kami. So, kain muna sila sa Jollibee. Yan. Yun tayo isa. Yung dantela, oh. Ito yata yung ano. Hindi ko. Talking to the boyfriend. Where are you going? Anong oras tayo? So, okay, check-in na tayo. National Hero. Narita gate. Okay, tapos ng check-in namin. So, antay na lang kami ng flight. Pero pa kaming sa oras bago punta sa Japan. Okay, yung mga bata. Okay, antay na lang. Yung check, 9:15. Kasi it's 105. 105. Passengers on this flight, please proceed to gate number 107 initially. Morning. Ano tayo sa Japan? Welcome to Japan. Bawal na salita. I think, I don't know if DL.
Fasten your seatbelt. Kaya na. Saan yung driver? Ay, dikit. Lamig. Ah. Lamig. Ay, di ba sa? Or yan. Kasi nandito na kami. Oh. Dito na kami sa... Let's go, let's go. Sugar. Ano may tea? Beer. Ah. Huh? Tea. Ice cream? Sure. $10,000 yen? 10,000 yen. 10,000 yen? Yeah, your allowance, okay? 10,000 yen. Ito, ako yun. 10,000 yen. Well, give me your money. Taking it. 10,000 yen. Okay. You see me? Ano mabibili niyan? A house. A house here. Okay. You can hold it with me. Tingnan mo kung ano conversion rate. How much is your... Ha? What, 66? Each. 10,000 yen? Tingnan ko yung pera. Ito di. Ano na, ilan na? 66. Who said that? $66? Yeah, we already... Okay. Take your money. $70? Dad, give it to Roy. 1,000. Oh, more money. 1,000. Oh, so give it to Roy. Give it to Roy. Guys, look for food places. Oh, this is Fiona. You can get breakfast with just 1 coin. Fiona. Seriously. Mom giving us more money. Oh, more money. Wait, Oh, you have more for house, for car. Yeah. Kasi at ako'y mag-shower na. Allowance. And then they don't like it here. No tipping, no bawal. So mag-shower na, sila kakain sa labas. Kakain sila sa labas, ako'y kakain. Exercise konti, maliligo, then shower, then matutulog. Bukas sila kakain. Okay, babush. Okay, so mag-shower na ako. Wala ko na ako sa yes.
Sorry, no. Do you practice surf? Isa tiyo? Maybe 5 or 4 high tide. You swim again. Ano niya kung ubo dito? Aircon niya. Ay, aray, go with that. There's space on the back. Yes. It's just sitting on the lap. Okay. Nakaitig na yung lahat? Yeah, the dark. Oh, let's see our outfit. Outfit. Yeah, this one. Here, Lorma College, Lorma Center. Medical center. At the left side. Doon sa loob yan. Oh, right there, Dad. Yeah. Yes, no. Oh, it's a hospital? Hospital yan, doon sa loob, college yan. Wow. It's so big. Normal medicine. Wait, so that's where you got your degree? Yeah. Nagdigdig gusto. Okay, here, Candy. It's a lot. It's a lot. A lot of what? Oh, this heat and this like training banner. Dude, yeah, I bought that like right now. I just took a nap. Yan na. 10 times 5. When you're thirsty, probably need some water. Okay, stay hydrated. Huh? 10 times 5 yan na. Yes, no. 10 times 5. You learned that in like 4th grade. She's only 5 years old. Yeah, I know, that's why. Yan na. Oh my god, you know 10 plus 1. You know, I actually Huh? yeah, so I had to park like the week that they were learning vacation and over the outfit. Oh, you created it. Dapat dia karinter ya toy, Hilaria. Kamu lang ang dapat. I was here in the picture side. Daddy, you did it. I did my picture side. No, we lost one. You got my picture. No, you would be wearing it. Oh, what is it? What's your name? Manos. Ilaga kini mama wili. Galing. O sige na po niya. Di abangin tinagura. Salon. Kay sa malabungan tinagpiston daw. Ang amin niya. Palengke. Sadya nga ito natin, JR pa natin. Hotel natin. So yun. Ito manager dyan, changer. Diba? Ito pala, meron dito. Dating pakindyaryo ko yan. Ito, Meo. Yan, dyan ako nagano ng dyaryo dati. Yan ang kuhanan ko ng dyaryo. Mabalin dati rin niya. Pa hindi dati mabalin nga tadi na. Yeah, balik. Oh, balik siya here. Ah? Yung maganda yan yung pension na yan. Dito lang ako pagka nawala. Sakit check ko eh. Dami yung kinain na.
Roy, Ace, nako. Ano gusto mo dyan niya? Kuha ka na. Ba't parang kulang ang ano? Oo. Yan pa, straw lang rin. Oh, walang boba siya. Meron yung dalawa siguro dyan na walang. Kaya yung ginger? Damihan mo pa. Yan. Yun lang? Wala siyang Yakult? Ay, dagdagan ng konting asin. Konti lang, asin. Hindi rin na. Lagyan ko po ba ng yakult, sir? Ha? Lagyan ko po ba siya ng yakult? Yeah, pwede. Yan lang yan. Syrup? Yes, sir. Wag na, kasi may syrup naman na eh. Wow, napaka-sweet. Lalakas ako dyan. Ah, Hindi po na, sir. dapat sinabi mo sigurado. Naing pakitusok mo na lang kasi may hawak ka. Salamat. Magkano? Salamat. Sir, may 10 pesos. Sa'yo na. Kami kanya ngayon para niya ngayon. Oh, balik na balik tayo dito. Wala ba yan? Gatas. Ores ito ka? Ano daw nila? Ayaw niya. Balik ka na, kakain kami ng Jollibee. Eh sabihin na. Balik muna kami. Sir, May Jollibee kami. again? Oo. Hintayin ka namin. Yan ah. Yeah, beach bum. Ano ko nanti kita? Nagpigsa kan? Ayan. Sarap ng Paris. Ako baka gusto mo ibigay na kita. Hindi yung isang kapsat.
Sabay. Kuya na din, di ba? Naka-ice cream mo. Ice cream, ice cream. Pupunta na sila. Johnson, clean ko na. Ata, tingnan natin. Hindi, lalabas yan. Absolutely. No outside food, thanks. Awesome. Lots of... Parang ang Flotsam. Eh, wala. Kaya ba ni Liana? Malipsan mo yung lalaki. Okay lang kayo yung dalawa na yan? Oh, Hindi, pag ano, sisilipin ko ulit mamaya. sige, balikan Silipin niyo. namin ni Brian mamaya. Pupunta pa naman ako Huwag kayo, bahay, pati kailangan na. gamit. Kaduan nyo. Pag may sulat ako nun, ano, patay ko talang Brian. Ano mo ang bag kita? Wala, nagitan ko ko, silipin ko. Hindi, kuya. Talaga! Iwanan pa nga ako ng dalawang pares doon. Hindi na magkasing sa luggage. Magmura kasi daw dito. Kasi naman sa... Seafood. Nasabay. 6th floor. Okay. Ooh, nice. Tubig. Ooh. Find something to eat. Yeah. It could like walk. Pagdalong ka sa Lumabas muna kami. Anong oras na? 6:03. Oh, yan. Kakain tayo. Magkaroon tayo ng kainan. Tignan nyo dito. Dito kami pa rin sa El Nido. Yun o, yung butas o. Parang pwede pa. So, ganito ang makikita natin dito sa aming hotel. So, ikot-ikot tayo mamaya. Ito, may yung bundok doon. Oriental Spa. Tricycle nila na iba. Oh. Si Angel, ako kung bibili niyan. Nada yata. Asahin na lang tayo. Hindi mo tama. Okay, tawag ka. T-shirt na El Nido. El Nido,
Gusto nyo island hopping yan. Punta tayo sa yung kanina. Sa taas. Uy, seafood. Seafood. Hi, sir! Ayan. Ganda. Ito yung nasa taas ng view namin kanina. Si Angel. Oh. Ito yung first day namin dito sa El Nido. Yan. Kadarating na namin, medyo hapon na. So, pahinga muna siguro ng isang gabi. Yan si utol ko, sining niya. Bundok. Samahan mo kami. Sarap mag-jogging dito bukas. Jogging tayo. So, yung environmental fee valid for 10 days. So, pag bumayad po kayo nito sa Tour A, hindi na po kayo babayad sa Tour C. So, less po ng 200 pesos each yung babayaran nyo sa Tour C. So, maging 2,300 na lang po siya per person sa next tour. Yes po. So, ibig sabihin kung 2.5 per day. Yung discount ko ng portion, yung 217. Kami, meron. Medyo kami para kami Jeff. Yan. Ito kami. Burning po yun. Okay, yung order ko medyo ang tagal. Tapos na yung 30 minutes. Okay, isang oras na. Finally, after 2 hours,
Done eating. Let's go. Fine. Burning sun. Prince. Masker ka. Okay. I think this is Anik. Ini man. Wow, Jeff has a, what's that, Jeff? Red horse. Ooh, like Las Vegas, huh? Red horse, baby. We're trying to get this shirt. Check out the shirt. Anong bigay ko na? Ayos. Walang problema. No drama. No problem. Oh, no problem. This one makes better. Wala akong ano. Big lagoon. Where is it? Good quality. I think I am. Hi. Welcome to City. Ooh, shit. Touch with the nature. Ang mainit ng bata. Sabi. Wait, someone died down. Kailangan makipag-communicate ka sa nature. God's creation. Get in touch with the nature. Yeah. Maramdaman mo raw. Yeah, kasi. Ang feeling ko lang dito kaya. Oh, that's not good. Plastic. May kalat pa.
Jel, pero nga anak, i-ano ko, i-taas ko. Oh, shit. It's on camera. I feel like when you rewatch it though, you think when you Yeah, there's like a lot. Oh, in there, the. I told him to go over there. There's, yeah, you can put it inside. Yeah. Daddy, pajak. No, alis ka dyan. Yaba. Aray. Ganito ang ano niya, di ba? Mas. Ano dyan? May camera ka. wait. Why are you putting it back on? I don't know. I don't want it. I want it on. I think I'm hungry now. Me too. Sige, beach. So, lunchtime kami. Okay, pabush. Video busy room. Ayan. Kakasa ko. Okay. Na kami sa Talisay. Talisay Beach. Dito kami kakain sa private na Dino. Another one. Thank you. Oh. Kinawin. Crab. Yum yum. Tinangga. Alis na kami. Tapos na ang kain. Tapos na kumain. Summer is still long. Like this 5 weeks. Come on, baby, bakat. Sige, galing yun. Sino na yun dyan? Nakatago. Bawat. One more. 1, 2, 3, go. Eden Beach. Beach. Sana pa. Eden Beach. Saan, Bibi? Kuya Mac, pick up. Na
namin to ng tour adventure dito sa El Nido. Ayan. Sir Aris. Salamat, Sir Aris. Galas mo din. Ayan, tapos na. Ang tour namin, pauwi na. Alright. Good morning, nandito na kami. Gagising lang, time check. It's 7:12. Tuesday, April 9, 7 to 7. So, breakfast muna tayo dito sa Verde, dito sa El Nido, Palawan. Sa mga sister ko. Hindi ko alam kung meron dito. Cakes. Coffee. Morning ritual natin. Hot water with lemon. Before and after. Kahit anong oras, pwede. Dalawa. Yeah. Healthy. Alam mo, ako may ganun. Ito masarap. Tingin agad. Sayang. Yeah. Okay. We're ready. Look forward to it. Look at my dad. I'll go. Island hopping tayo. Hi. Morning. Good morning, sir. Good morning. Oh, he's our guy. Yay. Let's go. Ito sa North. 10 minutes travel from here. 10 minutes? Yes. Oh. Huh? Jeff! No, I got. May private kami, private boat. Malaki kasi may mga goggles na tayo for the snorkeling area mamaya kasi meron tayong isang destination na snorkeling. Yes po, kung gusto niyo po, may rin po tayo dito or mga shoes. So, Kailangan ba yung shoes? yes po, kasi po may in-inform po namin dito kasi sa island wala ng shoes. Kasi may babantay katulad ng Secret Lagoon po, sumabato siya. Ay, mabato. Yes po, at saka iniiwasan din po natin sa mga sea urchin. Yes po, sige. kayo lang po, parang optional lang naman po yun. Pero dito lang po nag-inform na po kami para pagdating po doon. Kasi may mga guest po na hindi na-inform. Magdating doon, nag-ano po sila kung wala ng shoes. Dito pa lang po. Bakit kailangan ng 100 lang. Mabato? May mga mapatong sea urchin? pero optional lang po naman po kung gusto niyo po. Yeah. Dito po, 100 lang naman po siya, ma'am. So our shoes is not gonna be, ano? Hindi ba Okay siya? lang po, okay naman siguro. Ah, okay na. Okay itong ganito. Yung mga ganito lang po siguro. Oh. Angel, get Pero ito mo okay naman po yan. Kasi hindi naman makakawala ng mga... So may towel po tayo doon, pwede kong gamitin mamaya. Okay. True. Clients Stop. po and staff. Okay, let's go. Yung sunscreen ko. Yan. Private kami. May... Hi, Meg! Hi, Jel, who is... Manong Jen. Alan Ras. Doon po. Iloco. Oh, Kapitan. Ayos. Yeah, thank you. Ingat. God bless sa atin. Tour A. Tour A. Yes. So, Tour A is real 5 Tour A. destination. Tour A. I-briefing ko na lang po mamaya pag ganun. Yeah. Okay. Alright, so everyone,
so may I have your attention for a while? So I give you a short briefing po for our safety. So that's why I need your attention. It's okay, everyone? Alright, thank you so much for your attention or for your listening po. So, before I continue my briefing, everyone, I want to greet you. Good morning! Good morning! Oh, yes, again. Good morning to all of you! Good morning! Alright, thank you so much. Your energy is accepted. So, welcome to El Nido but Small Amazing Paradise, El Nido Palawan po. And welcome to our company, Leaderback Traveling Cruise. And welcome aboard po, LBCE Arribada boat. Okay, don't forget po our Arribada boat po because the island so beautiful. Okay, Arribada. Yeah, what the name of our boat, everyone? Arribada. Alright, so by the way, so my name is Kuya Noy. I'm your guide today. Yes, so in the morning but at the night, Nene. Just kidding. And Kuya Dudoy po, this our captain. The once veterans captain here in Nido po. So actually, the pang-limang araw niya pala ngayon nagka-captain. Veterans. And Kuya Tutoy. Tutoy and Tutoy na lang. Yes. Alright, so everyone, so here in Nido po, so we have your guide policy that will be sure to follow. First, please wear the life jacket po if you don't know how to swim. Okay? Especially for the during swimming activity. Life jacket. Okay? And then second, everyone, so please, we are not allowed to collect anything from the beach as a souvenir like sandstone, seashells, dead or alive po. Okay? And then please, go through the garbage bin. Okay? May patras ka ng tabak, you can water po or give it to your guide. Okay? And then for everyone, so we are not allowed to fish feeding. Kung may mga tinapay po kayo, bigyan nyo na lang sa akin. Accept namin yan. Okay? Just kidding po. Bawal tayo mag-fish feeding. Okay? And then 5 po, that's very important. Okay, for your belongings. So please don't leave unattended. Okay, especially for the 7th commando. Because a lot of tourists in there, so please always remind your belongings or personal things. Okay, and then please do not step on the corals. So because sometimes po, so we have some poisonous species like fish po, stinky, and sea urchin, lionfish po, that very poison. Okay, pag sa ano na tayo, during snorkeling area tayo, swimming lang tayo, float lang tayo, bilet lang tayo. Is that clear po? Yes! Alright, thank you so much. So now po, let's talk about tour. Okay? Everybody doing tour is we have 5 destinations. First, we have Secret Lagoon. And then second, snorkeling area. Third, so we have lunch area po in Shimizu Island. And then fourth, Big Lagoon. And our last one po, 7th Commando. Okay? For the first stop, travel from here po, so we have 10 to 15 minutes. So, okay? Pag may tanong po kayo, sabi lang po kayo sa amin para po masabi. Okay? Thank you so much po and enjoy this day. Salamat. Okay, let's go! Yan ang briefing. Let's go. So this is our first stop po. So this is outside part of the Secret Lagoon. Yes. Secret but everybody knows. So the lagoon po is behind of that cliff. Yeah, from the boat po, so we need to swim. Okay, walk to the shallow part. Iwan. Ano naman sabi? Hello? Okay lang kayo? Yeah. Hindi nga lang ako. This is ito na tawag na Secret Lagoon. Pero hindi na secret. Group tayo, pasok tayo. I'm gonna go first po. I'm gonna show you how to go inside. Guide. Here we go. Look over here in the camera. Alright, so everyone, so sit down first like here and then bow your head. Bow your head. Okay, and then turn your legs. And then smile. Sit down. Sit down. Careful. Alright, watch your head, madam. Here we go. Ulo man. Oh. Ay, sorry. Picture tayo dito. Picture. He's gonna take a picture. Everybody gather.
This way. Ang ganda. Did you say that, madam? Like a crocodile po. Head of the crocodile. Oh, upside down. Camera natin. Ay, yung head niya. Parang matano siya. Diba? Kala yung cellphone nito niya natin. Dito tayo. Yes. Ang group picture. Look at that. So good. Secret lagoon. Look at the rock. There's the crocodile, ano, After natin dito mag-snorkeling tayo. snorkeling daw next. Okay. Good. Hindi, ba't Kilain na lang. Ano na lang? Okay, we're done. First, what's that? First tour? So, yan yung Secret Lagoon. Yeah. The next swimmer po, let's jump in muna. Like me, not swimmer. For your GoPro. Ready? Let's go! Fish daw. Di ba lusta? There you go. Guys, go, John. But if you're not talking, you have John. Hey, girl. GoPro na kayo sa nila. Ano niya? No, pag hindi ka bumaba, hindi mo na-experience. Pagod na. She's tired. Tired? Yeah. Good for swimming. And then I will to prepare your food in here. Okay. This is the lunch area. But you're swimming here. If you want to swimming. Or snorkeling, we have a swimming area right here. At least we have about 1 hour to swim here. 1 hour? Yeah. Oh, dami. Yay! Kakain na. Okay, excuse me, Jeff. Dito na kami sa Isang Island. Nakain kami. Lunchtime. Kap, anong island to? Ito po sir yung Shimizu Island. Shimizu? Opo. Shimizu. Shimizu, meaning? Japanese po po. Japanese Google. flavor. Ano ka ba? Meron po sa Japanese flavor na Shimizu. Oh, siya, pangalan yung tao. Oh, Shimizu. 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 So, tao yun. Tao po yun. Lumakaw ko. Then sa likod nito, merong dating spot. Ang lang nito, ganun kanin. So, nag-test siya doon. Kaya namin yung next time. Nag-test siya mag-isa lang. Kasi yung ilalim nito, maraming daanan, maraming way. Maraming mga business na. So yung gubit na 1990s? mga legends. So yung mga may rotation na na line. Ngayon, so hindi na So, kung nilalong sa tali, wala lang. Explore. So, pag pinangalan sa kanya. Okay, yun ang kwento. Kaya pinangalan yung itong island to na Shimizu. Shimizu. Yeah. Shimizu. Okay, yun ang kwento. Thank you, Kap. So your food? Oh, say later na prayer, ano? Pray.
be together and enjoy this wonderful memory. Amen. Alright, thanks. So, lunchtime, kain muna mga ladies. Ladies. Favorite ko, ulo ng isda. Kain tayo. There's more fish. Yung ulo, ubos. Busog na. Hinga muna. Sarap, bossing niya. Kain na rin kayo. Yeah, our cow. Alright, so everyone, so now we're in our fourth destination. So this is outside part of the Big Lagoon. Okay, but the Big Lagoon is behind of that tree. So the activity here is kayaking. But I want to remind everyone, the kayak is not included to this boat. Okay, so this is rental. 300 good to see. Oh, okay, so we have a 1 hour to 1 million hour per stop. How many can you fit? Everyone, stop sa lubid. Mas kayo lang. May driver ako. Hello. I have my own driver. Andiyan polis. Muli tayo. Matikitan tayo. Nagpampabigat na ba ganun? Ganda. Yun, pwede try tali dyan. Hello po. Philippines. So marami pa tayong mga bagay na... Uy! Isda oh! Oh, yun. Oh, shoot yun oh. Parang king... Okay, ingat lang po yung kamay natin dito ha. Medyo na nalabas sa kaya. Okay lang yan. Ito kami sa cave. Ooh. Pwesto lang po. Cave. Pwede tayo sa kuweba. Pagkikidaan po. Nice.